Man, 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 man. Saan kukunan? Yo. Ijay. Yan ang ating alaga, oh. Batong kayo. Batong kayo. Ito ang alaga namin. Si Afro. Ano? Ayun naman si Apoy. Yan, siya. Ilang taon na ito sa amin. Mga 2 years. Oh, yan. O kaya mga magto 2 years or 3 years na siya dito. 2 to 3 years na yan. Pero, Or plus. 2 to 3 years na yan dito. pasapin mo siya. Hello. Ayun. Hello! Oh. Hello! Wait, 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 wait! Sabi ng mga guys, sabi ng Tweet! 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 Yan ang alaga natin. Oh, yung sa kawan. Oh, yan. Oh, yan. Kinakagat eh. Ay, huwag Yan. mo kagatin. Mabait po ako. Hindi yan. Ah! Oh, yan. O, sige na. Eh, ganun mo parati ka. Yan. Yan, ganyan. O, yan. Yan ang itsura talaga. Yan, o. So, kasapin mo na. Hello, huwag mo akong kakagatin. Mabait ako. Kumusta na mga guys? Ito ang alaga namin sa Kumusta? Nagwawalig na naman kami. Huwag mo akong kakagatin. Yan, ito nga pala ang alaga naming ibon. Ang pangalan niya naman ay si Afro. Si Afro yan. At yun o. naman si Afro Afro. Okay na. Ah, Okay na. Okay na. like, Okay. Ilapit mo na siya doon. Alis na. Ayan. Hindi. Yan na siya.